Nando Babo Cabalen, welcome to Warren, Pampanga. Guys, nandito tayo ngayon sa may Barangay Sindalan, City of San Fernando, Pampanga. Nasa likod natin ang isang bahay kung saan nagsaserve sila ng palabok for 40 years. Guys, inumpisahan yan ni Apong Mamings at inloy ng kanilang mga apo, mga anak, ang business na to. 2024, natayo ang tindahan na to sa kanilang bahay at pinalawak ang kanilang mga menu. So ngayon guys, aside from palabok, nagtitinda na rin sila ng mga barbecue, sizzling plates. Guys, pupuntahan natin ngayon, syempre titakman natin yan. At ano ba ang may kakaiba dito sa palabok ni Apong Maming? So samahan nyo kami. Let's go! Ako po si Patricia Basco. Elementary pa po ako. Lahat po kaming magkakapatid tsaka mga magpipinsan. Naka-train na po kami kay Lola. High school, college, yun po yung kinuha namin course. Ako po, personally, kung nagka-work experience na po ako, nag-ipon ng maraming experience sa kusina, dun ko po napag-desisyon na family business tulungan. Anong specialty ni Lola man? Palabok po. Iba daw eh. Tinatanong nila kung anong special. Sabi namin, punta na lang sila para matry nila. Saka lagi po sinasabi ni Lola, mahal niya yung ginagawa niya. Kaya nagiging special yung resulta. Yung pinaka-original po namin, palabok. Then nag-create po ako ng mga menu na sizzling, barbecue, tsaka yung bago po, rice meal. So ayun guys, full table tayo. So once again, thank you so much Mamings for being such a generous dahil napatingin po nila sa amin halos lahat ng kanilang mga menu. So ready na po kami kumain, samahan niyo po kami. Again, if you're interested to know more about this guys, we're gonna be including all the information or the details that you need to know. So tara, kain na tayo. Ano po ba yung address natin dito? Number 30 Marlica Street, Sindalan, City of San Fernando, Pampanga. And then, ano usually po yung opening hours natin? 6 p.m. onwards na po siya. Usually po, umabot po kami ng 12 midnight. Imbitahan na kayo pong mamasyal, kaning munti ng tindahan. Malawas ko po.